siya pa rin ang tatay ng anak ko. Mahal mo nga siya, pero mahal ka pa rin ba niya? Sa palagay ko kasi, hindi na. Papadudod ng mga panahon na yon ay muling nadestino sa malayong lugar si Mateo. Pero hindi tulad ng dati ay hindi ko na po siya madalas na pinukulit. Dito ba yung papunta planta? O kinukumusta dahil nga mas naging abala na po noon sa opisina at madalas na pagod pag-uwi sa bahay. May mga pagkakataon pa nga noon na hindi ko na nasasagot ang tawag niya. Noong una ay hindi ko yung sinasadya pero habang tumatagal ay hindi ko na talaga siya nami-miss. Isa pang bagay na naka-apekto sa pagiging malamig ko sa live-in partner ko. Kaya umiinit at lumalalim naming turingan sa isa't isa ni Hector. Oo, pumayag po akong makipag-on sa kanya kahit na kami pa ni Mateo. Dahil nga mas nararamdaman ko kay Hector ang pag-aalaga at pagmamahal na hindi ko mahanap sa kanya. Kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Nasa Spotify na Barangay Love Stories. Tapos picture mo ko din. Kahit saan, Barangay Love Stories. May video na lang, buti pa. Inig na barangay. So, picture. Papadudod ilang buwan ko rin pong niloko noon. I-set up ko nila ito, ipatong Dahil nga ko. sa Oh, pagkakaroon namin ng relasyon ni Hector. Hanggang isang araw ay napansin niyo ng nanay ko dahilan kung usapin niya ako ng masinsinan papadudod. Noong una ay naghihinala pa lamang siya hanggang sa pinaamin na niya ako. At doon ko na nga po sinabi sa kanya ang lahat-lahat ng kagagahan ko. Natatandaan ko pa na sinampal ako noon ni nanay dahil sa galit sa akin sa bahay ni Kuya. Sinabi niya rin po sa akin na hindi niya ako pinalaki para tularan at lakaran ang landas na dinaanan ng tatay ko nang minsan ito magkaroon ng ibang karelasyon habang sila pa ni nanay. Doon nga po ako nagsimulat ba yung mga ng labis simento? na kahihingan papatuto. Biglang anong balik sa isipan ko ang lahat ng sakit na pinagdadaanan namin noon ni nanay nang mas piliin ni tatay ang kapit niya kesa sa amin. Bigla ko rin kong naalala ang lungkot na magkaroon ng hindi kumpletong pamilya at pinangako ko noon sa sarili ko na hindi ko gagawin sa anak ko ang ginawa sa akin ng tatay ko, kaya nga kinabukasan sa utos ni nanay at sigaw ng konsensya ko ay kinausap ko na ako sa Hector upang opisyal nang tapusin ang relasyon naming dalawa. ganda rito ah. Wah. Ano ito city? Tali, pwede kang dumiretso dito basta may permit ka. Bibigay mo sa kanila pero Hindi na natin gagawin yun. kaya lang truck yung gusto nila eh. Kaya na balit ang tubo mo sa semento ata. Wow.
Malo. I'm really sorry, Hector. Ano? Kasing problema. Ha? Taga doon siya ba? Sino? Walang Sino kinalaman si yan? Mateo dito, Hector. Ako mismo Yan. nagdesisyon na tapusin na kung ano bang namamagitan sa atin. Hindi, ayan na nga yung semento eh. Ano? Pero alam mo mali itong ginagawa natin, di ba? Pamilyado na akong tao. May alam. Ang tubig ba? Oo, ganda nga eh. Konting tubig. Alam mo, hindi totoo yan, Hector. Ah, eh dito ang Antog Falls. Ayan o. Punta natin. Ay, di. Kabila. Ayan o, Antog Falls. So, yan o. Pag sa ano na. Kapag may problema kami ni Mateo. At magpapasalamat ako ng taus-puso dahil sa pagiging mabuting kaibigan mo. Kaya lang kasi, tulad nga nung sinabi mo sa akin, Tinitignan